1972 niya talakadyang National Historical Commission of the Philippines o NHCP at datirang Ausan National Historical Institute. At lalam na ng Republic Act 10086 o in Strengthening People's Nationalism through Philippine History Act, panimuna na ng NHCP in conservation ng pampreservation na ng kasalasayan na ng bansa. Inya naman mig-organisayang may iyaliwang programa ang pong aktibidad ng NHCP, kalupan na ning pekamumunang Local Government Unit o LGU Training Workshop on History and Heritage katiking Central Luzon. At luyang aldoing kaganapang ini amigumpisa niyang March 4 at mapupus king March 6. Mararapat yung king Heroes Hall, Syudad San Fernando, Pampanga, kapamilatan na ning SAUP na ning City Government ning syudad. Well, natutuwa po ang Historical Commission na sa partnership sa San Fernando, lalo na kay Mayor Kaluwag, sapagkat nakailang beses na po kaming nakagawa ng mga proyekto rito, no? Kasama na yung mga paglalagay ng mga markers, no? At mga ito katulad nito ng mga workshops, no? Ay patuloy ang ang engagement natin sa City of San Fernando. At isang magandang model po 'yan para sa mga LGUs na gawin din sa ibang lugar para maging vibrant ang national at local collaboration. Makaparikil yung 3-day workshop keng heraldry, protocol, conservation, local history at aliwa pang topic ating kinalaman karang LGU ang pang-cultural workers. Importante yung active engagement, no? Kasi kung walang linkage, walang usapan, mababaliwala yung yung preservation of history and heritage. So with our active collaboration sa local level, sa mga pamahalaan, yung ating mga law, lalo-lalo na yung heritage law, yung implementation nito ay nagiging nai-implement natin ng maayos, no? At syempre educational value din to para sa LGU at sa karaniwang mamamayan, no? Sapagkat kung walang ganitong active collaboration, mahirap na maibaba yung mga mandate sa national government kung paano siya i-implement sa local level. Magsadyala mo naman programa bang Medinan Lambelwan rin kayanakan, digil king kasalaysayan ning bangsa. Kaya ba ka rin paumuong communications team para king education at information dissemination karamiyalim ang social media platforms. Samantala, kasabi na ning pamagmasusi king Women's Month nga ning Marso, kikilalanan nemo naman ning NHCP rin kababay na ating maragula impact ang pongambag king Pilipinas. Amuyutan dala rin sa bla, pakibalwan at kilalanan din babaeng migpapakit si kanan, inyong minunang panahon. Karaniwan, kilala natin si Tandang Sora, kilala natin si sino pa ang asawa ni General Emilio Aguinaldo, no, na tumulong din sa pagbubuo ng ng Cruz Roja, no. At sila Gabriela, marami tayong mga kababaihan na karaniwan nasa national level natin kilala, pero sino ba yung mga nasa local level? Yan ay isang assignment natin sa ating mga kababayan sa local level para makita yung role ng mga kababayan nating babae sa paghubog ng ating lipunan. Samantala, pagsadya na ng Historical Commission ing 126th anniversary na ng Philippine Independence and Nationhood, kaya nakareni ing pamanigaral king pangabuo na ng Republika. Kaya Liana Canilaw, ako po yung kakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.